Hi po, John Micule. Pasensya na, paus. I-tour ko lang kayo dito sa bago kong dinadrive. Nagpalit kasi ng auto yung boss ko. Dati dinadrive ko Toyota Corolla Artis. Ngayon, nag-upgrade siya ng Montero. Yan po. So, Mitsubishi. So, ako'y maraming picture dito na talagang maganda. Tulad po nito, ayan po yung handbrake nya. Ayan, push button na po siya. Ito pong auto hold. Pag pinindot nyo po yan, pagka na isa-stop kayo, para siyang naka-handbrake. Tapos pagka nagsilinyadoro kayo, magre-release ulit siya. So makikita nyo po siya dyan sa dashboard. Ayan, pag pinindot ko po, ayan o, nakalagay sa hold. So pagka nirelease ko po ulit ito, hold, wala na po siya. So nakapark po siya. So napakaganda sasakyan. Pwede rin po siyang gawing manual. So ito po yung pinaka lever niya para sa cambio, parang primera. Ito ito sa kabila babawas. Ito yung primera, segunda, tercera. Pag mababawas kayo dito po sa kabila. So keyless na rin po siya, yan. So ito po yung susi niya. So napakagandang sasakyan. So first time ko nakadrive ng Montero, ngayon lang. So may ano na rin po siya. Ayan, may navigator, ayan. So kung saan kayo pupunta, pwede. Ayan po siya. Sige po, salamat, bye bye.